Hi guys, please watch my vlog Mapita with Idol Starla.
naman. Kaya pa. Tingnan lang. Natatrangkaso na ni Mas. Nagkatrangkaso sa akin naman. Nagkalitrangkaso. Ahon. Ano ba to? Dahan lang. Pagod. Hi guys. Mapita ride tayo ngayon. Highlights lang kasi hindi rin ako nakapag-record ng konti sa daling araw. Ayan, ahon tayo ngayon. Oh. Actually, paglagpas nyo dun sa may mamihan, ito, dadaanan nyo na to, bato-bato, going view deck na. View deck na tayo hanggang doon sa falls lang, rough road. Kaya pa to. Yan. Tumigil tayo. Sabi nga nila, tumukod pero hindi sumuko. Hindi tayo matutulak pero titigil tayo dahil ahon pa yan. Tignan niyo pa yung ahon ko. Yan. So ahon pa yan. Dinaanan ko. Yan. Ahon na lahat yan. Pero ang view maganda. Maganda ang view. Ang natap. O diba? Malamig. Hintayin natin kung makabot tayo ng view deck. Mas maganda doon. Malamig. Ayan, tapos na tayo pahinga. Ride na tayo. Hanggat ulit. Ahon. Ahon. Ahon tips. Magpahinga kayo pag di nyo na kaya. Ito ba? Ito ba? Ha? Ay, pa-shout out. Shout out nga para sa papa ko, hindi ako lang paalam. Good day mga idol. Kaya, sige nga lang. Yo, mama ko pinalis ko muna bago kumalis. Bye. Bobo. Ini
Aguilar. Ken. Pag-aahon kayo at alam nyo may ano ba, downhill, chill lang muna para pagdating ahon malakas ulit kayo. Yan, ahon ulit, slow down. Kalahati sementado, kalahati hindi. Kaya na ako saan gumaan. Ganyan po kataas yung ahon. Wow! Nakikita ko yung chocolate hills. Maraming ahon paket. Hindi na kinain ng powers. Tulak na tayo, tulak. Pagod na yung bike. Hindi na kaya. Kaya tulak na tayo, tulak. Kaya, taas na. Wala